nakabunga na tatay. Ito do yung man. Sunod di bayabas diba? Ayun. Ano sa Tagalog? Sa Ilocano Perez. Pero lime sa ano to sa English, lime di ba? Ay toy. Granati. Star fruit di ba? Star fruit. Saan isabit mo? Ano siguro? Tawag dito papaya.
Makulit na turkey.
galing? Ang dungis mo? Tama. Go. What's your name? Bigyan na kayo.